Marami nagsitunugan kanina, no? Yung patintenga, hindi naman tumunog yung nakatintenga ko. Oo. Ayun, tumunog. Pero yung braso mo, okay na. Medyo may nararamdaman ka. Wala na. Samantala, nandito na tayo ngayon sa my foot area. Wina-warm up ko muna ang paa ni Kuya Big Boy. Papainitin muna natin ng sandali para ma-circulate yung mga dugo dito, mga ligaments. At ito na, dadaanan ko lahat ng ito, dito muna ako mag-uumpisa sa may bandang taas, sa may head or brain. Pababa ako ng pituitary, dadaanan ko to lahat ng mga daliri at ang mga sinuses. At dito ako sa may eyes tsaka ears. Papunta naman ako dito sa may bandang taas, sa may pituitary. At kailangan kong daanan lahat ang mga parts dito. Medyo nasasaktan si Kuya Big Boy sa mga pointings natin. Natatamahaan talaga natin ang mga parts ng body dito. Dito naman tayo sa may baba, sa may lungs area. Papunta tayo sa liver, papunta sa adrenal glands, sa pancreas, at dito sa my waist and shoulder area, at dito sa kidney, sa may transverse colon. At umakyat tayo ng bahagya sa taas, dinaanan natin yung eyes tsaka air. Dito naman tayo sa gilid, sa may shoulder and arms. Pababa tayo dito sa may transverse colon, at dito sa may waist or lower back or hip and knee area. At maya-maya ng bahagya ay dito naman tayo sa small intestine, kasama na dyan ang gallbladder. Dadaanan yung mga litid-litid, oh. Kakapang talaga, oh. Ramdam talaga yun, yung yung mga litid. Kailangan
Yeah, boy. Boy, may nararamdaman ka pa. Hindi ka yata paralyzed eh. Ha? Boy, hindi ka yata paralyzed eh. May nararamdaman yung katawan mo. Katawan mo, may nararamdaman ka. Nagsigaguto ka. Nagsigaguto ka, no? Ha? Sabi mo kung masakit ha? Ha? Sabi mo kung masakit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Okay? Ay. 1, Umawad mo na. 3, 4, 5. One, two, three, four, five. 1, 2, 3, 4, 5. One, two, three, four, five. Anong babaraman naman? One, two, three, four, five. Ay! Ito. Hirap lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay.
Okay. Okay, okay. Tama na. Yan. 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 Ah. Yan. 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 Ah, gilid, gilid. Yan. Ah. Eh. Ah. Eh. Ah. Okay. Tatlo. Apat. Lima. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Isa. Dua. Tatlo. Apat. Lima. Stretching. Isa. 1, 2, 3. One, two, three. Okay? Apa? 1, 2, 3. Apa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 1, 2, Ang dito. 4. Magalaw. Magalaw ka. Pasok mo lang dyan. Pa. Pa. Tapos, ganyan. Pa. Tumunog na siya rin eh. Hindi. Uy, ang sarap naman! Ha? Ang sarap. Okay. Diba? Ang sarap naman. Tulog di ba naman? Sarap. Ano? Grabe. Yung masarap na dito ko. Ngayon pa. Okay, stretch. 1, 2, 3, 4, 5. Ikot! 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 Balik! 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 1, 2, 3, 4. Ah! Okay ka lang? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, 5. Okay. Naulo na tayo. Ano, okay lang? Yung dilaw mo, ipasok mo para hindi makagana. Okay, relax. Relax lang. Ha? Relax lang. Relax lang. Dilaw mo. Saan yung dilaw? Lolo.
Sa loob yung bilangon. Sa loob na. Okay, 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Relax lang. Relax na. Okay. Ah. Ah. Ano, kamusta? Tulog. Sige, sige. Sige, gano'n na. Yan lang ah. Diretso lang. Tulak ko. Tulak ko. Okay. Tulak. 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 Okay, sarap naman. Ah. Okay. Ano? Relax lang. Buhatin kita. Ha? Ano na? Relax. 1, 2. Ha? Relax lang ha. 1, 2. 1, 2. Relax lang. Relax. Uy. Ang dami. Ang Katawan. Okay. Very good.